Sa tindi nga ng init ng panahon ngayon ay Diyos ko, kailangan nga nating magdala ng martilyo for today's video. Hindi para magpanday ha, kundi para dito sa mga pasok ng mga alaga nating mga baka. Syempre pagkatapos sa aming mga alagang kambing ay dito naman tayo sa ating mga gentle monster na ang lalakas ding kumain. Napansin ko rin kasi lately itong mga alagang baka namin ay Diyos ko, ang dami ng kailangan talagang mga pagkain sa bawat araw. Kung dati nga ay 1 to 2 lipat lang kami ay ngayon hindi na maaari. Baka may magdabog sa mga baka namin kapag hindi na ilipat ng 3 to 4 na beses sa isang araw. Pero syempre kapag ganito ay hindi na nga kami nagbibigay ng mga kumpay. Kapag nagbibigay kami ng kumpay, syempre 1 to 2 lang yan na paglilipat. Bale ayun nga si partner na ang nag-continue na maglipat sa ating mga alagang baka at ako naman ay nagbibigay ng tubig sa kanila sa bawat isa. At syempre naman yes, yung ating outfitan dyan ay para talaga sa init ng panahon. And don't forget, kailangan talaga magbotas kapag nandito sa area na to kasi hindi natin alam merong mga ahas na nagsasunbathing dyan. Isang pagkakamali mo nga lang na maapakan sila ay Diyos ko, panigurado sa pool yung paa mo. So anyway, ayun nga, balik tayo sa martilyo na dinala namin kanina. Ngayon nga na straight naman yung init dito sa amin ay kailangan talaga na magdala ng martilyo para sa kanilang mga pasok. Sa tigas ba naman ng lupa ngayon na walang ulan ay Diyos ko, mapupudpud yung paa mo o yung kamay mo sa kakapasok. Bakit ba naman kasi? Sino nagsabing papasok-pasok ka dyan? Hindi naman kaya. So anyway, ayun nga ang purpose ng martilyo na dinala natin kanina. Syempre, mas madali ang mga gawain kapag meron yun. Eto na nga at magsasalok na ako para sa huling baka na bibigyan nga natin ng tubig ngayong umaga. Kasi mamayang tanghali at hapon na naman ulit tayo bago pa makapagbigay ng tubig. Sa mga nagtatanong kung anong hinahalo namin sa aming tubig ay asin lamang po yan at yun lang at wala nang iba. Syempre, tinawag ko na dyan si Jack para nga lumapit pero ewan ko, kiber pa rin siya. Pagkatapos nga mailipat ni partner ang mga baka at ako naman ay tapos na rin na makapagbigay ng tubig sa kanila ay eto na kami at nagpapahinga. Bagong tambayan nga namin to kasi nga merong mga slab dun sa pinaputol namin na kahoy kaya ayan at pinesto namin dito sa may lilim ng puno. Yun nga lang muna ang aming video for today at maraming salamat sa panonood at salamat! Ingat!